guys, today we're gonna do unboxing. Two box. One box of LG monitor for my desktop, my new desktop. Computer small computer desktop. It is a Dell desktop. So, okay guys, let's start it. There you go. This is the box. So, oh, what happened to my camera? Come on, my camera. Yep. There you go. That's good. Perfect. So, one opener. I'm in the cutter to open it. Okay, dyan ka muna. So, this is the box. Guys, this is not really open yet. So, I got received this box. What day? Last Friday. So, hinihintay ko talaga yung isang box na dumating para sabay ko nang i-unbox. So this is my computer desktop at ang isang box is the LG monitor. So ayan. So para isang unboxing na lang kaya hinihintay ko na yung isang box. So kasi kanina lang dumating yung isang box yung aking monitor. So ayan. Pagsabay na natin. Ako pinagpapawisan. So, oh, careful. Wow. So, guys, itong isang box na ito, may kasama na siyang keyboard. Yeah, keyboard and the mouse. Yeah, this is the keyboard, I think. This is the keyboard. Obviously, very obvious. So, ayan. So, ayan ang kasama niyang keyboard. So guys, i-unbox na lang muna natin and then tawag ito. Mamaya ko na sabihin ang fully talaga ang kanyang specification. So ayan. Kasi unbox ko na lang muna. So ito ang kanyang tawag ito. Keyboard. Ang kanyang keyboard. Kakalat na naman ako sa aking sarili. Iyan po ang kanyang keyboard. Ayan guys. Nakita pa sa camera. Sandali nga. Ayan. Tuturwas kasi ang aking one. So ayan ang aking keyboard. Ayan. So, hindi pag ito. At ang kanyang kasama. Cord. So, dyan ka. At ang kanyang mouse. Ayan. Ayan ang kanyang mouse. Ayan. Ayan ang kanyang mouse. Bibig siya ng mouse. So, dyan ka na. There we go. Ayan. Ito na sa camera. Yo! Ayan, ako ay pinagpapawisan. So, I think, wala ko siya.
So, ayan siya guys. Yan ang ating bagong desktop. Ang tawag ito 2020 Dell Vostro 3471. Ayan, small desktop computer. At siya ay 9th Gen Intel Core i3 to 9100. Ayun. Core i3 9100. So, ayun guys. So, ano siya? Maliit lang siya. Hindi siya totally malaki. So, ayun. Kaya ano siya? Small desktop computer. Ayan guys. Ayan. So, ayan po siya. Ayan ang kanyang harap. At ayan ang kanyang likuran. So, ayan. So, nabuksan na natin. Mamaya ko na yan, sabihin yung fully specification niya. So, basahin ko na lang. Mahirap mag-memorize ng specification. So, mamaya basahin ko na lang siya. Itabi na natin siya. Para may sunod na natin ang tawag nito? Monitor. So, this is the monitor. Wow. This is the monitor. Hindi na ako nakita. Hello! Andito ako. Nasaan na? Natakpan na ako eh. Baba ka ng konti. Natakpan yung aking beauty. Ayan. So, this is my monitor. Kita ba dyan? So, ayan. Ano siya? Dito ba yan? Ayan. LG UHD monitor 4K siya. Monitor LG UHD 4K. Ayan. Na 27 inches. So, ayan. Unbox na rin natin. Kompleto siya. So, ito siguro ang kanyang adapter. So, ito muna. At ito siguro ang kanyang stand. And with the manuals. Importante ang manuals. So, sabihin natin with the CD. Ayan. Sana yung binigyan ng CD, hindi siya copyright. Ano yun? CD ng songs talaga yun. Pasawi talaga.
pinakamataas niya. Pinakamataas na pala yun. So, pag ano, ayun. Ganun pala. Hindi na pala pinakamataas. So, hindi mababa. Pag-over. Ayun guys, subukan na natin yung suck. At pag na natin. Ayan guys, na-setup ko na ang aking bagong computer desktop at ang aking bagong monitor. So, ayan guys. So, basahin ko na lang ang kanyang specification. Ang aking small desktop computer ay 2020 Dell Vostro 3471. Ayan. So, 9 Gen Intel Core i3 to 9100 with 32GB RAM. Wow, ang taas nun, di ba? With 2TB HDD plus 2TB SSD. Nakakabulbasahin, di ba? So, ayun. Intel UHD Graphics 630 with DVD rewritable. Ayan. So, ayan siya. And ayun na, ang kasama niya nga ay wired keyboard and mouse. Basahin ko pa yung iba. Siya ay LG 27UL850. I don't know how to read it. LG 27UL850W. Ayan. 27 inches UHD with yung IPS display niya is 3840 by 2160. Ayan, with the VISA display HDR400 and USB Type-C connectivity. Ayan. So, ayan po siya. So, yun na lang. I-display ko na lang yung ilagay ko na lang yung sa description below ang specification ng dalawa ng desktop at ng monitor. So, ganun na lang po. Ganun lang guys. Thank you. Ayan guys, bilang karagdagan pa nga pala sa video ito. Ayan, mag-zoom. Ayan. Ayan, this is a 32GB SnowBell USB card. Ayan, yun ang tawag sa kanya. So, ayan siya. So, ayan. Ayan. So, ayan siya. Ano po siya? Ayan. Ganyan lang siya. Ayan. O, paano pa hawak? Ganyan. So, guys, ang totoo, hindi ko alam kung
paano gamitin ito. Basta ito yung kasama niya sa item ng aking 2020 Dell Vostro 3471 small desktop computer in 9 Gen Intel Core i3 9100. Ayan. So, ayun guys, thank you so much.